Hello guys, welcome back to At Home with Nobz. And if you're new here, please consider subscribing. Thank you. Hello po! Kamusta po kayo mga ka-homie? Wow, homie! Syempre, cause it's At Home with Nobz channel. So, ito pong lahat ng mga isda na to. Galing po ito lahat sa bulubundukan. Take two. Galing po ito sa bulubundukin. Yun, nadali. Ayun nga po, nahuli niya to lahat sa bulubundukin. Iyan, sa bundok na lang. Bago ko po lutuin, ipapakita ko po sa inyo kung paano maglinis. Kunwari, hindi kayo marunong maglinis, kaya ipapakita ko sa inyo. So, una po, kaliskisan muna natin si Inday para mawala ang dry skin. Ayan, next client tayo. Ito, mukhang matagal na itong hindi nag-exfoliate. Tingnan nyo po, diba? Ang tigas. Ang tigas ng mga kaliskis. Kasi matagal-tagal na siyang hindi naglilibag. Ayun, tapos ko nalibagan ng mga client ko. Sa susunod naman na gagawin natin ay tatanggalin natin yung mga masasamang loob nila. Unang-una po, tanggalin natin ang kanyang sama ng loob sa nakahuli sa kanya. Yan. Mukhang marami siyang sama ng loob. Yung susunod naman ay yung sama ng loob niya sa mga tsismosang palaka. Ayan, hiwain. Linisin ang lalamunan ng mga tsismosang palaka. Ang susunod naman po na tatanggalin natin ay yung sama ng loob niya doon sa naglilinis sa kanya. Next, tanggalin ang mga nakalawi. Ayan, baka namin pwede kayo mag-subscribe dyan. Salamat. Tapos, hugasan po natin ang mga natitirang sama pa ng loob. Ayun o, bagong gully, ang kinis. Wow! Ayan, double check natin. Malinis na ang kaloob-looban. Napatawad na daw kami ni Fishy. Grabe, ang itim ng mga mata, parang papalag pa eh. Ayan, ang dami oh, no? Mga fresh. Ayan na, magluluto na tayo. Tayo po munang suriin ang mga maporselana nilang mga balat. Ito pong fish na to, para po siyang yung laman niya, para siyang salmon. Kung hindi po ako nagkakamali, itong klase po na isda na to, trout po yata to ang tawag dito. Titimplahan po natin siya ng asin at paminta. Yun lang po. Kasi po mamaya, lalagyan naman po natin siya ng sauce. Tapos lalagyan po natin ng olive oil. Wow, ang dami lumabas. Ay, Inday, buksan mo muna. Wag excited. Ayun o. Yan.
Tapos, ipahid natin sa isda para po hindi siya dumikit, tsaka malutong yung malutong? Bakit may malutong? Basta yun ewan. Ayan, i-bake na po natin siya. Pero kung ayaw nyo po siya i-bake, di wag. Hindi, joke lang. Pwede nyo po siya i-prito. Ito po yung sauce na ginamit ko. Actually, ano po yata ito dressing? Ito lang po kasi yung nakita ko sa sa ref na kapitbahay ko. Tapos nilagyan ko po ng green onion. Then nilagyan ko rin po ng red bell pepper. Tapos halo-haluin po natin. Ayan, ganyan na. Halo-halo para mag-blend ang lasa. Ayan, may nakasulat po sa screen. Teka, English to. Tawagin natin si Inday. Saglit. Inday! Ano po yun? Basahin mo nga itong visit na to. English pa to eh. Sabi po, ay, nawala? Ano ba yan? Ayan. Nawala. Ang tagal naman kasi. Ang dami kasing arte-arte. Doon ka na nga sa kusina. Anyway, as you can see, we are putting the sauce on top. And then after that, we're gonna put it back in the oven and cook it for another 5 minutes. Inday, ang tissue, bilis! Nagtutugo yung ilong ko. Yeah, you got that yummy, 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 yummy. Ayan, tapos na po. Lagyan lang natin ng toppings, green onion, at saka po yung natitirang red bell pepper. Tapos, voila! Tapos na po. Kain na tayo. Magsasaing na muna. Ayan na naman siya. Like nyo daw po ang video. Baka daw gusto nyo mag-comment. At i-share nyo na rin. At mag-subscribe na rin kayo. Salamat! Lalagyan po natin ng bell pepper. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10, 8. Ha? Ayan! Luto na to. Luto na po ang ating fish pacham. Don't forget to like, share, and subscribe! Thank you for watching. Baka lang po gusto niyo pong panoorin yung iba kong video. Salamat po ulit. Bye!